Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ang lulutuin ko nga pala ngayon ay Pancit Canton. Yan. Tuturo ko po sa inyo or ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng masarap na Pancit Canton. Ang atin po mga ingredients na gagamitin. Okay, lutuin na po natin yung ating pansit. Una po, magpainit muna tayo ng ating kawali. At pagkatapos, lagyan na natin ng mantika. Igisa na po natin yung ating pong bawang. Sunod natin yung ating sibuyas. Ilagay na po natin yung ating nilagang manok at hinimay-himay ko na po yan. Pagkatapos, isunod naman natin yung ating squid ball. Sunod naman natin yung ating hipon or shrimp. Ilagay na po natin yung sabaw ng hipon. Lagyan na po natin ng soy sauce. Isunod na rin po natin yung ating chicken stock or yung pinaglagaan kanina ng manok. Takpan po natin hanggang sa kumulo. Ilagay na po natin yung ating Pancit Canton.
Takpan po natin ng mga 1 minuto. Lalagyan ko po siya ng kaunting chili sauce. Pwede rin po naman na wala kasi mahilig lang po talaga ako sa sili. Lalagyan ko rin po siya ng kaunting sugar. Kapag medyo malambot na po yung ating pansit, ilagay na po natin yung ating Baguio beans and carrots. Pagsabayin na po natin siya at halu-haluin natin. Huwag masyadong overcook ha, mas masarap siya ng malutong. Isunod na rin po natin agad yung ating pong repolyo. Halu-haluin lamang po natin ng mga 1 minuto at pagkatapos, luto na po siya at iserve po natin ng mainit. I'm sorry po, nakalimutan ko pala yung ating paminta. Ihabol po natin siya, mga 1/4 tablespoon of pepper.